Pagdating mo na sa amin yun eh. Binilutan ako ba lang mukha oh. So yo, what's up mga kadagit. Yon, si Jason na lang yung nagpunta dito dahil medyo masama pakiramdam ko. So paglalabanin namin yung kanyang salmon. Ito yung kanyang salmon yan. Tapos yung jumbo ko na masbate, si Putol. Kulang na isang kamay yun. Tagal na sa akin yun. Tignan natin, baka ito na siguro yung huling laban niya. Dahil medyo maganda-ganda yung kondisyon ng salmon ni Jason Webb. Yan. Yun, kay galing kay Sir Gagambino. So, Sir Gagambino, ito yung salmon na binigay mo. Testing na natin ngayon. Ngayon pa lang pala may lalaban Ngayon ko. ko lang ilalaban. Maganda-ganda pagkakondisyon. Si Sir Kalagit ng awa kasi para maano na kasi ngayon lang ako, di ako pwede umawak ng salmon eh. Parang naiilang pa ako eh. So, ito si Jumbo. Kung tatanungin nyo, ayan si Jumbo. Yun. So, okay. Pakikarga na dito ang gagamba. Ayun, nakita nyo naman yung mga picture. Saka familiar naman kayo dito kay Jumbo. Ayan si Jumbo, ayan o. Ayan yung Ito putol. yung salmon na binigay sa akin ni Sir Gagambino. Ayan o. Sa mga kadagit kasapot o. So, game. Yan. Ipag na natin to. Wow, solid. Mga mananakmal talaga to. Ang huling laban ng Jumbo. Game. Hindi natulog. Wala, sige. Hindi mo na. Pagdating mo na sa amin eh. Binilutan ako ba ng mukha o? Binilutan ng jumbo. Ayun, Uy, tama na. nakakabot. Huli na. Nakakabot, mga kasapot. Nahuli sa likod. Inapalan yung mukha eh. Binilutan na raparapan eh. Ayan o. Ayun ang mga kasapot o. Wala na, durog na yung Jumbo natin. Grabe, tignan nyo. Grabe talaga yung salmon, no? Uy, lumaban, Wala pa pumalab. bumibitaw pa. Ayan na. Inabot pa rin talaga sa pusod na. Wala, pakita mo to. Bigyan. Kumagat. Kumagat. Dito mo ba yun? Ayan, sa pagkakas nga, para kita. Pag tinutok mo sa lalabo. Wala na, hindi na gumalaw mga So, kasapot. wala na. Hanggang dito na lang talaga si Jumbo. Yun lang. At least, nakita Binigyan na. naman kayo ng magandang laban yan eh. Binigyan naman tayo, nakadalawang salmon naman to si Jumbo. Naka isang OS at saka naka isang good. Ayan. Dalawang OS pala yung tinalo nito, saka yung OS ni Boss Nico. Ito kasi fresh pa to, wala pang laban. Ito, wala pang laban, saka salmon to, alam naman natin maglaro, pero at least tumaban. So, isa pang laban, hintayin nyo lang, may isa pang laban, isang video lang, popost ko lang ha. Ayan. So, yun, pangalawang laban. Second fight. Kanina, yung Jumbo ko na OS sa na masbate saka versus salmon niya. Ngayon naman, dalawang OS naman. Isang kulay itim yung sa kanya. Isang tigrihan, isang kuryentihan. Kuryente yung sa kanya na itim. Tapos sa akin yung tigre na kulay dilaw. So, game na. Huwag na natin patagalin pa kadagit para yung ibang content kadagit, yung dalawang laban uli namin sa kanya naman, sa video niya naman. Kaya manood din kayo kay Jason Webb. At sa mga hindi pa nakakapag-like and subscribe, matik, alam nyo na gagawin nyo. Yan. Paalam ko lang, ito yung nilabang ko kay Kadagit yung nakaraang last na punta niya. Sa yung may load, mga kasapot. Kadagit, ito yung nilabang ko dun sa may load. Yung kuryente na to. Ni Nico, no? Oo, ito yung nilabang ko nun. So, ito rin yung nilabang ko kay Nico, yung kulay dilaw, kung mapapansin nyo. Nilabang sa host niya. So, game na. Sige, lapag na natin. Game na. Ayan na. Ay, nagkabaliktaran. Uy, ayun na naman oh. Lips to lips. Parehas. Pero tumakbo yun sa akin, kadagit. Hop. Mamaya na. Okay, maglalaban sa kamay ko. Nag-aabot-abot sila sa kamay eh. Yan.
Parehas lang tinamaan. Parehas lang. Tignan natin kadagit kung ano. Oh. Ayan Yan na. Uy! Parang Uy! Uy, oh. Uy! Ganda naman na. Uy! Ganda, Talsik yung sa akin, oh. Talsik sa akin. Kakaano man, parehas may record kasi kaya kabisado na yung laruan nila eh. Ayun Uy! oh. Wala na. Na 2-0 tayo ni Jason Webb nito. So, ayan. Tatapat na, mga sapat ka lagi. Iba talaga pag malaki kasi kita mo sa malayo pa lang oh. Alam mo na yung mga Yung size galawan. nila kadagit parehas na parehas. Pinagkalayo. Galamay at katawan. Kulay lang pinagkaiba. So, bibigyan na natin yung laban na to kay Jason Webb. So, 2-0 tayo ni Jason Webb. Abangan nyo naman yung laban sa kanya. Sa video niya, 2 good size naman yung paglalabanin namin kasi meron siyang 2 good size. Tatapatan ko ng 2 good size. So, abangan nyo yun, yung content niya na laban namin. So, yun lang. God bless. Shoutout muna kay Gagambinoy, Saldi TV, yan. Kabugox, yan. Albia, Gagam Vlogs, Galamayers, Kabugox, Gagam Balls, yan. yan. So, shoutout sa inyo lahat. Sa mga hindi na shoutout, baka nakalimutan ko. Meron pa naman video na kay Jason Webb.